Kung bakit ako lumalaban uh, gumbakit ako ay uh, gumbakit ako ay sinusulong ko ang ganitong uh, ganitong uh, kawalang channel. This is Daddy Rick again. Kumusta sa inyong lahat? Magandang umaga, tanghali, gabi kung nasang panig man tayo ng mundo. And bago tayo mag I just want to say mega, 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 mega shout out to all my subscribers. And if you're not yet subscribed, please don't forget to subscribe. Ha! <sighs> Medyo matagal-tagal na rin since the last time na may narinig tayo tungkol dito kay OFW in Taiwan. And I just monitored, no? Kasi parang biglang may mga ginagapang sila, no? So, para maintindihan natin, kasi marami kasing mahaba yung mga videos, no? Uh, na, na ating kinat, no? Para makita natin yung focus na sinasabi ko. So, pakinggan mo na natin yung dugtungan, no? Actually, this was last parang ginawa niya, like, like on Mother's Day, no? na napunta yung topic political na mga walang katotohanan na naman yung pinagpapaliwanag. no? pa high blood lang din kasi yung lahat pagka isinama ko so i just got this part na nakita kong importante na dumudugtong doon sa bago no doon sa late do sa last na nakita natin no and doon mapapagtatanto map, map, ninyo yung sinasabi ko na may ginagapang silang pailalim na isang pagpapatunay na itong si OFW in Taiwan is ginagamit. No? Hindi ko na nga inilagay yung kanyang video regarding to sa kanyang pagtatanggol sa isang kasama sa isang 8 derecho na napunta sa Inodoro. So, panoorin mo na natin yung kanyang mga bagong drama. Okay? And as usual, sabi nga natin, we are here to analyze things Uh, to give a, a, fair opinion no uh, we are not here to bash no uh, it's about a balanced situation na kailangan lang natin alamin intindihin o nawain at uh, upang makita kung ano ba talaga yung gustong iparating kasi uh, lagi nga natin sinasabi mula pa noon before di ba walang katuturan yung maraming iniikot-ikot nilalamas nilalamutak di ba balahibo ng aso, balahibo ng pusa, tinitrintas, magpagdugtong-dugtong lang kung ano-ano. So, again, join me. <laughs> Ito na bilang isang OFW. Simpleng paraan lang. No? Para tayo'y makakatulong sa ating bayan at para tayo'y makakatulong sa mamamayan. Simple lang ang request ko. Magsalita tayo again sa against sa kabastusan at kasinungalingan ng ating gobyerno. Huwag tayong matakot. Huwag tayong matakot dahil ang sasabihin natin ay totoo. Ang sasabihin natin ay nangyayari. Hindi tayo magsasabi ng hindi pa nangyayari o walang nangyayari. Ang sasabihin natin totoo ayun sa nakikita natin ayon sa napapanood natin. So, please lang, hihimukin ko ang mga OFW, mananay man o matatay man, na magsasalita tayo para, man, para tayo ay makakatulong hindi lang sa ating mga anak, sa ating magiging apo, kundi para sa taong bayan na nangangailangan ng buses, nangangailangan na isigaw natin sa kahit sa ganitong paraan man lang kahit sa social media man lang no? Huwag nating ipapalo yang mga, si, mga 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 feeds na mga kasinungalingan, yung mga feeds na puro fake news. No? Huwag natin ipapalo niyan. Huh? Kasi kung doon tayo napapalo, sabihin nat na, natutuwa ka kasi nakakatawa, natutuwa ka kasi marami kang nababasa. Think in the one side. Okay? Mag-isip ka sa kabilang side. Hmm? Isipin mo, ganito, ito pa talaga ang nangyayari sa bayan natin? Ha? Kasi, gumbaga, hindi yun eh. Ang nasa isip mo, nag enjoy ka lang, nag enjoy ka sa, sa comment mo, nag enjoy ka, uh, ka sa comment mo, sa nakikipagmurahan ka, nakikipag, nakikipag ka sa comment, doon sa feeds na puro news ang laman, No? Tapos, ang sa puso mo. Nag-enjoy yung otak mo, nag-enjoy yung utak mo. Napatawa ka, napangiti ka. Pero, yung nasa, yung, yung totoo, yung nasa otak mo, ay yung nasa puso mo, at saka yung nasa pakiramdam mo, iyon ba talaga ang nangyayari sa bansa natin? yun, ganun lang eh. Gumbaga, ibalansin mo rin yung, nakibab, yung nababasa mo, huwag ka lang basta maniniwala. Yung nababasa mo, huwag mo lang basta paniniwalaan. Yung nababasa mo, dapat ibalansi mo sa nakikita mo o sa nangyayari in the one side. Kung sabihin mo, palagay natin yung bell, bell, bell. Kung sabihin mo, maraming nagawa, maraming building may nangyayari, isipin mo na lang. Okay? Kung mayroon man, may nakikita ka na ba? Hmm? Kung mayroon man, may mailahad ka na ba sa akin na resibo na nagsasabi na siyang pumirma at nag uh, siyang pumirma sa mga planning ng project na yan. So, dun pa lang, ma-realize mo na na wala kang nakikita, maybe kasi nungalingan. So bakit mo pa paniniwalaan? Bakit mo pa i-share? 'Di ba? So sa nababasa mo, wow. Ganito pala kagaling ang administrasyon natin ngayon. Oh, okay, nabasa mo, okay game. Isipin mo. May resibo ba? Isipin mo. Tama ba ang nakikita mo? Kaysa nababasa mo. Several days later. Hi, magandang tanghali. Mayroon akong gustong i-parating sa Imbahada ng Riyadh, Saudi, Saudi Arabia. Mayroon tayong nakakausap na isang uh, COVID-19 patient na hanggang ngayon hindi pa nila natatanggap ang 200 US dollar na mula sa OWA. Sana naman bigyan niyo ng pansin ang ating mga kababayan. Hindi ho madali ang kanilang dinanas. Siguro, oras na para tayo gumalaw para sa ating mga kababayan. Biruin mo. Positive na nga siya. Positive na nga sila. Hindi pa nila natatanggap yung tulong na deserve naman para sa kanila. Kailangan pa ba talagang gipitin? Kailangan pa ba talagang isubmit is ang medical certificate para makuha ang 200 US dollar? Dapat POI pa lang eh. POI pa lang dapat may tulong nang nakakarating para sa kanila. POI pa lang dapat Binigyan niya na sila ng pansin? Tapos ngayon kailangan pa talaga na magsubmit sila ng medical. Para lang makuha nila ang 200 US dollar? Ano ba namang klaseng patakaran yan? Ano ba namang klaseng... masakit lang kasi isipin, no? Tayong mga OFW ang pinakamalaking ambag sa bayan ng Pilipinas, pero tayo pa yung unang ginigipit. Ang sakit lang talaga isipin. Positive na nga sila. POI na nga, POI na nga sila kailangan pa nilang isadmit ang medical certificate para lang sa 200 US dollar na yan? Sekretary Bilyo, Sir, maawa ka naman sa mga kababayan naming nasa sa Saudi Arabia. Positive ho sila. Wala ho silang tulong natatanggap na mula sa uwa mula sa imbahada ng Riyadh. One pathetic soap story later. Hey, okay. ayan. So, contradicting, right? Bakit? Ayan. Nung una, sabi niya, ginanggit niya, ano, yung sample-sample kasi, yun yung tinutumbok eh. Actually guys, kasi mahaba yung video. Ito's around an hour. No? Then, kung gusto nyo naman marinig ng buo, in fairness, no? Kasi nga, may main topic lang akong, ano, pino point out. Sabihin nyo lang sa comment section. Then, ah, uh, pwede ko naman upload ng buo yung isang buong video niya at yung pangalawa. If you want to, if you want so. So, just make the requests para sa, kung ano, makita natin yung mga panibagong drama, no? Ano ba yung pinupuna? na? Ganito kasi yan, eh, di ba? Sabi niya nung una, uh, katulad ng build, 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 you will not make a sample for that if you are, kung talagang sasabihin na, na, hindi ka laban dun. hindi mo siya ginagawang issue. Katulad nga ng mga ginagawang issue ng mga taga-kabilang taga parlor. Simple lang naman, di ba? Okay. Naniniwala ka ba? Nainakita ka ba? 'di diba? Eh uh, ano yung, ano, yung, ano, yung, ano yung, kung halimbawa sinabi may pinataw yung tulay, ipinost sa Facebook, 'di diba? ng ng DPWH, no, ng DOTR, yung sa MRT, etc., etc. May resibo ba? Na ipapasa daw sa kanya, diba? ba? sa kanya. And first and foremost, sino ka para pakita ng resibo? Siya ba talaga yung pumirma? So, ang tinutumbok mo para bang inutil yung yung gobyerno, yung head of the state na siya ba talaga yung pumirma. Kasi iniiwasan mo magsalita ng ng pangalan eh kasi nga para bang yan yung paghuhugas kamay o pagmamalinis, di ba? Then yun ang hinahanap mo eh. Totoo ba? May mga projects ba? Yung build, build, build. May nakita ba? May nakita ba? Kayo? May nakita ba kayo? Yung nasa iba-iba tayong panig ng Pilipinas. Kung wala kayo nakita, siguro tama siya, di ba? uh, wag yung i-share, okay maniwala, no. Yung isang probinsya dati na magkaroon na ganoon na labag sa magkabila, dati walang tulay, naging tul, nagkaroon ng tulay na bato. Kung hindi totoo 'yun, di kayo nakakaalam. Pamilya ninyo, OFW ka, nasa nasa Pilipinas 'yung pamilya mo, nadudto sa lugar na inaapektado. But suddenly nga as we said, no. Tat taong mahigit na sinala ula ang bansa walang nangyaring matino magmula doon sa nanay ni Abnoy ang laki Abnoy okay at pinipilit Abnoyin ng mga naiiwan pa diyan na nakaupo no wala sa, sa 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 senatong sa Congress, di ba andiyan pa rin sila pababa no marami pa rin naman sila Kaya sabi nga hindi naman lahat nagalamay ng namumuno as i said before nung sinitan natin yung kanyang mga pahayag noon a month ago is kung iisa ang galaw ng lahat at sumusunod wala mabili siguro mabilis siguro ang asenso ng Pilipinas then yung pangalawa no actually may mga eh, may mga issues diyan na, na paghihingi ng ano ng ng tulong do sa binabanggit na maapektado ng COVID-19 mga kababayan natin nasa Riyadh no ginagawa ng gobyerno no para ma-repatriate ma, -repatriate, ma -repatriate, no uh, maiuwi no yung mga apektado But sabi nga because of the situation hindi naman agad-agad okay the question niya is kailangan pa ba yung magpaasa ng dokumento to for proof okay ni kasi at eh, tulong yan dapat ibigay na lang agad yon nakuha nyo yung una kung may proyekto Totoo ba? May pinirmahan ba? May, may resibo ba? Na itinayo talaga yan? So, naghahanap ka ng documentation. Ibig sabihin, kung bago na yung auditing purposes, right? Ngayon, eto tulong, kailangan yung proof na totoo na may sakit ka, di ba? Expired daw yung OWA, or etc., etc. Kasi kung bagong alis ka, bago, bago umalis yung isang OFW, inaayos natin yung documents natin eh, di ba? So, sige na, expired na yung OWA, kailangan yung, ang hinahanap is yung medical certificate. Paanong gagawin yung medical certificate? Eh, may eh, lockdown nga. Alam mo palang lockdown nga eh, di ba? But, in, nakapunta sa hospital eh, na-confirm. So, may medical certificate. Di ba? So, kung pinuntahan sila ng OWA doon at ipinasa yun, so, magulo yung istorya eh, di ba? Nalaman niyang, pa, paano mo nalaman positive ka kung si Kabayan nga na nasa Riyadh na sinasabi niya. Na positive siya. Sino nagsabi siya? Positive ako in what way? 'Di ba? Then, ibigay na lang yung tulong yung 200 dollars kasi kailangan kailangan ng pamilya niya ganito ganito. Then now, hindi na kailangan ng documentation. But these people, no, magmula sa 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 DOLE, sa OWA, no, POEA, embahada, 'di ba? Konsular lahat 'yan pag nag-release, meron silang meron silang ano eh, meron silang budget na hinahawakan. So, diba? 'di ba? I-dispose nila 'yan, kailangan 'yan nakaklarify yung mga documentation sa napunta yung mga pera. Kasi may liquidation process eh, may auditing. Ngayon, yung isa sabi mo is may pirma ba? May resibo ba? Ngayon, ito basta i-release. Hindi na kailangan niya mga dokumento. So, pag etong nandito sa grupo na to, na-audit ng COA, ano yung katunayan na yung pera, ibinigay nila sa'yo, Lin sa na limbawa, ikaw yung may sakit, no? Ikaw yung may COVID. ilagay natin sa ikaw na. Di ba? May COVID ka. May binigyan ka ng na embahada. Nagrereklamo ka. Balik na, gano'n nilang natin. Huwag na tayo mandamay pa na ibang tao. Gusto mo na lang agad sa'yo. So, ngayon, ako naman itong gago na na na, na taga-embahada, binigay siya yung 200 dollars. Di mo wala akong proof na napunta talaga sa iyo. Di ako ngayon yung napagbintangan, nagnakaw ako. So, saan ba talaga pupunta ang gobyerno? Kakabig sa kanan dahil gano'n ang gusto nyo? O kakabig sa kaliwa kasi hindi nang gusto nyo? Kasi sabi nga, di ba? <laughs> damn if you do, damn if you don't. Wala naman kasing pupuntahan sa inyo eh. 'Di ba? May masita at masita, may masilip at may masilip lang kayo. Ganon 'yon eh. So nagpapakita, may mahaba yung drama na yun eh. Mga around 10 minuto 'yon, guys, no. Yung pangalawa. Ah, uh, uh, ako. You know, it's easy to create such drama, no? But the way you show yourself from the very beginning, no, I, will not just be, be touched regarding that cry baby style. Sorry for that, no? Mababa ang luha akong tao. Maawain akong tao. I help a lot of people in my life. No? Na, ngayon, kaya nga sinasabi ko nga, you see guys, in, in my intro, regarding these kids, no? Mga, mga bagong pasyente ito, no? na tinutulungan na, nagtumutulong kami before, then I, I created that page to help them para, ano, maikalat no bumagsak yung takbo ng buhay ko and I have to focus on my life and my family at the same time hindi ko kayang tumulong ng iba ng ako mismo lang ng tulong okay so yun yung drama eh ano balin Lin? hinahasa malapit na 2022 eh uh, akayan yung mga OFW yung mag-aklas anong dapat namin i-aklas naman i ano man dapat i-ano ng OFW? Unang-una, <coughs> sorry, insured ka sa company. Oo, nagkaroon ng rules sa Saudi Arabia regarding sa no work, no pay. Understandable. You have the contract, a legal contract. No. You have that insurance. So, kung nagkaroon ng ganong nung, ganung, nung, nung, sistema regarding the no work, no pay, kaya nga sa mga iwan lang ang vlog ko, inaangalan ko rin eh. Yung sinasabi nga, katulad nitong si Cynthia Villar, di ba? Ah, uh, parang tinututukan niya yung mga sumusweldo pa rin. Eh, middle class so that uh, generalized. Teka lang. 'Di ba? So, yung company, walang ginagawa sino? Kasi kung magbibigay ka ng ganyan detalye, mas mas ano yan eh, mas makatotohanan yan if you show proof or things kasi proof yung hinahanap mo eh. Proof ng katotohanan na yung build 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 is totoo. May maipapakita bang resibo sa iyo? May maipapakita bang kontrata sa iyo? Sa tumbok mo eh, di ba? And who are you to ask that in general? Di ba? So, saan ba talaga ang punta? Ano ba talaga yung gusto? Ano ba talaga yung claims? Kasi biglang-bigla may sa, sa Pilipinas nang nananahimik nung may COVID eh. Nung na ABS-CBN biglang mga nagsigising yung tulog. No? tapos binubusalan yung yun yung sinasabi nyo lagi pare pa siya binubusalan yung freedom of speech ang daming nagrarant nagmumura sa pangulo nagsusunog ng EPG pag yung mga katulad ninyo di ba AMU anak uh, bayad muna anak bayad di ba at kung ano-ano pa malaya kayo nakakapagpahayag ABS-CBN sarado daw pero yung digital gumagana. Nagpapahayag, nagbabalita na mga katrantaduhan pa rin balita. So, anong nabubusalan? Hindi ko talaga kasi makuha kung ano yung pasikot-sikot. Kaya sabi ko nga kanina, balahibo ng pusa, balahibo ng aso, ititirintas, mapagdugtong-dugtong lang lahat ng kasinungalingan para iniisip ninyo kasi kaya nyo pang ano eh, manipulahin ang utak ng tao. Hindi, hindi na mangyayari yun. Nang dahil nga, salamat nga dito sa ano sa sistema na to ng, uh, ng social media at yung mga bagay na mabilis mo lang mariresearch ngayon. I, I, I was even surprised last time. How, how, how that era of the last administration, no, from that part, na pati pala yung Wikipedia manipulado, I, was talking in my LS last time, guys. Then, we're talking about the martial law. Kasi may nagtanong sa akin. And as I know, sabi ko, martial law is only 9 years. It was declared in 1972 and it was lifted in 1981. Then, pagtingin ko ngayon sa Google, pak, pagtingin, 1971 to 1986 pala yung nakadeclare. Yun, ang mga kasinungalingan ninyong ginagawa. ba? Diba? So, pinipilit gamitin itong mga ganitong klaseng tao Diba? May may makapagbusa-busa lang. So ano yung hinahasa? Ano yung ginagapang sa ilalim? Ganun lang naman kasimple yun, Lin eh. Sabi nga, dapat na nahimik ka na lang. Ah, uh, andiyan kaligtas ka na, naprotektahan ka nga kamo no ng no, no, ano ng ng gobyerno ng Taiwan. Actually, hindi lang nagampanan nung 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 nasa embahada yung ano eh, yung tamang posisyon eh. Hindi naman siya dapat nagpunta sa iyo agad-agad eh. Hindi naman siya dapat gumawa ng ganun eh. Ang dapat kasi nyo, noon, ginawa niya yung tamang proseso. At sigurado, nasa Pilipinas nga na sana at nasa kulungan. Ilang ano noon eh, na hindi makakagalaw ang ano eh, ang ma-disable ma, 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 ma yung kapangyarihan ng host country. So, kaya nga napagalitan eh. Gumawa ng isang pasikat na, na ka lang naman na nangyari. Kaya nga sabi ko nga, hindi naman porkit lahat nasa administrasyon na to. Nakaupo lang dyan. Magmula nga doon sa pangalawa sa Pangulo, pababa, di ba? Mga uh, senatong, congressman, di ba? Gobernatong, di ba? Kupitan uh, mayor, di ba? Uh, Konsehal, di diba? ba? Bar bar barangay kupitan, di ba? Konsehal, di ba? Hanggang doon sa mga kung ano-ano ahensya, ang dami nila, eh, di ba? <coughs> so, as, as usual, yung bang, yung bang, yung bang ginawang katarantaduhan nung isang kagawad na nangupit, isisisi agad sa presidente. Yan lang naman yung takbo dun eh. So, ano ba talaga yung gusto mong gawin ng, go ng gobyerno? Sa kanan ba o sa kaliwa? Kailangan dokumentado, maipakita sa tao, maliban sa dokumento, may resibo, sabi mo, tulay, may tulay. Wala tating tulay, may tulay, may may resibo ba? Eh, di ba dapat wala ng resibo, may tulay na eh. Ano na yung tulay? Di ba? Yan yun eh. Eto eh, may sakit eh. Dapat ibigay yung pera. Wala nang, wala nang, wala nang dokumento. So, saan? Kanan, kaliwa. Basically, damn if you do, damn if you don't. So, ayan guys, ang bagong tagapagtanggol ng mga OFW, no, tinatawagan tayong lahat na magalsa, umalma, magsisigaw sa social media, sa mga, sa, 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 sa mga daw na nangyayari wala tayong karapatan tingnan kung ano nakikita nating tama para paniwalaan natin ang kailangan na natin paniwalaan sila. Dahil sa takbo ng pananalita, hinahasa, pinipilit, binibilog upang sumama tayo, manatili tayong mga tanga, yung mga tinanga noon. Ang problema, naabutan ko kasi yung ilang presidente na yan. Sigurado sa edad mo naman na yan, nakita mo rin yan. Buhay na ako. Nung may Marcelo, hanggang sa nawala, hanggang sa 1986, ang kesa nang ang sistema ng Pilipinas at ang problema nga kasi sa Pilipinas sa totoo lang no demokrasya kagaguhang demokrasya ang naibigay sa atin. Dahil luto yung utak natin na nakulong tayo noon which is wala namang nangyaring ganon. Ngayon demokrasya, ano na wala sa Pilipino, disiplina. Ngayon ang hirap ibalik na disiplina, 'di ba? Ang daming sana katulad tayo na Singapore, sana sana katulad tayo ng Vietnam, sana Vietnam communist. Singapore authoritarian ang ano sistema nila. May nakita na ba kayo sa Singapore na nag-aalsa sila doon, nagsisigaw, nag at nagsunog ng APG? Nung pa, kahit na nang, natin nung palagay natin ng, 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 ng dati nilang Prime Minister si, si LKY, si Lee Kuan Yew. Meron? Pag may nakita kayo, edi wow. ba? Diba? Disiplina? Kaya disiplinado sila eh. Kasi nga may sinusunod silang batas. May karapatan sila magsalita, may karapatan sila magano, pero bawal sa kanila yung ginagawa ng karamihan katulad ninyo sa mga nakaupo sa gobyerno. May paglalagyan ka. Okay? So, ayan guys, katulad ng dating gawe, sabi ko nga nandito tayo para, para alamin, no, balansehin ang sistema. I, I'm not here to bash you, Lin Silawan, as I all as I, as I did before, no. I'm not here to bash you. I'm just asking ano ba talaga yung balanse? Eh. Kanan, kaliwa. Kanan, kaliwa. Okay? So, again, maraming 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 salamat sa inyong lahat, guys. And I hope, kayo na. Sabi ko nga, ang ating bagong tagapagtanggol, baka gustong maging kapalit ni Belo or pumalit sa POEA o kapalitan sa OWA. Hindi ko alam, eh, baka may gustong posisyon sa gobyerno eh. Or, baka tumakbong senador panibagong grupo ng 8 derecho. So, kayo na magsabi. Okay? But the only thing that I've seen is the contradicting part regarding this one, should have this one, and with this one, no need for documents, you just release the money, and boom. So, what is right and what is wrong? Sometimes kasi aralin mo na yung isang bagay. Huwag yung dadrama lang para makuha yung damdamin ng tao. Kasi yung luha ko kayo pala papatakbon dahil sa kapwa ko yung bullshit okay artisan na abs cbn -AB, puro drama ginagawa eh imbis legal eh pare parehas kayo ng utak yun ang masasabi ko so Maraming maraming maramat sa inyong maraming maraming salamat sa inyong lahat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa inyong pakikinig. At again, ito na naman tayo sa ganitong sitwasyon. This is this is Daddy Rick again talking about the reality of life. Don't forget to click like, leave your comments, subscribe, and don't forget to hit that bell and click all so you will not miss any new updates from me. And don't forget to share so we can spread the love and the knowledge. And still we are in COVID nineteen, so it's be, it will be better to stay home, stay safe. ingat ingat pa rin tayo kahit ano bang klaseng Q yang sinasabi na yan kay CQ, kay ECQ, kay GCQ, kay ano pang Q yan Banana Q, Kamote Q Ingat, ingat, ingat And to my family, Mami, I love you so much To my Tokis, the DXN3H, I love you so much guys God bless us all